So ngayon, ang tutorial natin is how to place a video inside text in Premiere Pro. Dito tayo sa import media to start. Double click mo lang at hanapin mo yung na-download mo na video or footage mo sa kung anong footage ang meron ka. So ngayon, nag-download ako galing sa YouTube ng video background para sa ating tutorial. Dito nalagay ko na, tapos drag mo lang sa timeline mo. Ito, play natin, try natin i-play. Yan, hanapin natin kung saan tayo magsimula. Para sa akin, mas maganda dito. Sa hindi pa marunong kung paano mag-cut, ito, result tool. Click mo lang ang result tool or C to cut. Gayahin mo lang. Left click mo lang. Tapos, right click. Then, hanapin mo ang clear. Okay. Then, punta ka balik sa selection tool or V para madrag mo ang video mo or makagawa ka ng another steps. Ito, drag ko sa simula para makagawa na tayo at makalagay na tayo ng text na kung anong gusto natin. Bago tayo maglagay ng text, tignan muna natin ang video natin kasi video clip lang ito or tutorial, basic tutorial, dapat mabilisan lang. So sobrang bagal ng video natin, di ba? Kita nyo, pause mo na. Then kung papabilisin natin ang takbo nito ng video natin, ang music background natin is bumilis din or bibilis din. So ang gagawin lang natin dyan is lock natin itong music background natin sa ating video, lock, at click mo ang video natin at papabilisin natin. Right click mo lang, tapos punta ka sa speed or duration. Ito, gawin natin 200, ang 100% gawin natin 200%. Punta ka lang ng file dito sa taas, click mo ang new, tapos hanapin mo ang legacy title, tignan natin mo ang width, height. Okay, hanap ka ng font kung anong gusto ang font mo. Dyan dapat click mo ang shape mo kasi tignan nyo kung ano ang kaibahan. Hindi ko pinindot ang shift key. Yan, di ba? Kita nyo, hindi siya pantay. So click ko ang shift at palakihin ko, di ba? Pantay. Palakihin lang natin yung text natin or para mapantay. Sundan nyo lang ang gagawin ko kung gusto nyo ganitong style. Yan, as ang York na rin. Tapos ang city. Yan. Then X. Tapos drag mo lang. Play natin. Okay. So click mo lang itong video background mo at punta ka ng effects. Ito, effects, and hanapin mo ang video effects. Ito video, hanapin mo ang KAYUNG, tapos track mat K. Drag mo lang ito papasok sa video background mo, tapos punta ka ng effects control,
Tapos hanapin mo track matte key mo, then click mo itong matte, tapos kung saan yung text mo nakalagay na track, so click natin itong video to, di ba? Di ba? Try natin i-play. Final output.